oh. Susunod talaga sa iyo. Oh. Sunod ba ka sa iyo si Bagwis? Ayun mga sinag. Bagwis! Bagwis! Kumusta na Bagwis? Ha? Opo. Ano, busog ka na? Ay, busog na. Ayan mga sinag, busog na si Bagwis. Gayaan yan, pag busog na yun mga sinag si Bagwis, hindi na aalis yan dito. Hindi na naalis. Bibi! Huwag mong paralayas ha. Maligo ka ba? Gusto mo maligo? Dalhan kita ng planggana dito. Gusto mo maligo? Mga sinag, subukan kong magdala ng planggana dito tapos tubig. Subukan ko ulit na kung maliligo si Bagwis. Diyan ka lang muna ha, magdadala ko ng tubig. Opo. Kasi mainit ang panahon. Subukan natin mga kasinag kung bababa siya para maligo. Kukuha tayong planggana. Kasi matagal na panahon na rin hindi ko siya nakikitang maligo mga kasinag. Kaya ngayon subukan natin kung liligo siya. Kung bababa ba siya doon para maligo. Subukan natin. Kuha muna ako ng tubig. Ayan. Opo, maligo ka. Nagdala ko ng tubig. Opo, nagdala ko ng tubig. Ligo ka dito. Halika dali. Halika, ligo ka dito. Opo, ligo ka. May tubig ako. Halika, maligo ka dali. Baba ka dito. Halika na. Opo. Mga kasinag, antay-antayin natin or abangan natin na kung bababa si Bagwis para maligo. Kasi matagal ng panahon na hindi ko nakikitang naligo si Bagwis mga kasinag. Kasi lagi nga siyang umalis, lumalayas. Kaya ngayon naisipan kong dalhan siya ng tubig. Wala pa naman akong gawa eh. Tapos hindi naman aalis si Bagwis, andito lang naman siya. Kaya dalhan natin ang tubig. Ba't galit sa iyo si Bagwis? Ito si Banot mga kasinag, tumakbo. Hinabol ni Bagwis. Kala siguro pagkain. Halika na Bagwis, maligo ka. Opo. Buti na lang mga kasinag, hindi inatake ito si Banot. Pagdaan kasi ni Banot mga kasinag, sumunod agad si Bagwis, hinabol siya. Ito na. Buti nakailag siya mga kasinag. Opo. Doon ka na pumunta. Punta ka na doon sa may planggana doon. Sige, magdalagan ka na. Magdalagan. Pupunta doon. Sige. Ayan. Susunod Susunod talaga sa iyo. Sunod ba ka sa iyo si Bagwis? Nasunod si Bagwis mga kasinag kay Banot. Palibasat ba itim si Banot mga kasinag? Hindi ko alam kung bakit. Galit yata si Bagwis sa mga nakahubad. Bagwis? Parang galit ka kay Banot. Ha? Bagwis? Hindi yan pagkain. Tao yan. Nakapagtaka mga sinag kasi si Bagwis sunod lang na sunod kay Banot. Doon ka na sa'yo planggana. Ligo na, ligo. Ha? Maligo ka? Ano po? Ang bait-bait ng baby Bagwis na yan. Huwag mga atake ng tao, lalo na ang bata. Ha? Bad yun. Opo. Kung anggot ng truko, ano ang ano kaya, ano yun. Opo. Hawakan mo daw, hawakan. Sige daw, hawakan mo daw kung...
Ay, no. Galit ka sa iyo. Galit sa iyo. Bakit? Bakit galit sa iyo? Kawa ka. Kala siguro kung ano ka. Pero ang bait naman ni Bagwis, oh. Opo. Opo, oh. Yan, oh. Kamay ko yan. Huwag mong ganyanin. Hindi yan pagkain. Kabaon yung kukuma kasi oh. Hindi yan pagkain. Kamay ko yan. Bitawan mo. Bitawan mo. Aray. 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 Kamay ko yan. Ba't ka galit kay Banot? Ha? Ba't ka galit? Try mo lang, hawakan mo. Opo. Opo. Ano lang siya mag-isasawan? Ha? Galit ka sa nakahubad? Ha? Galit ka sa nakahubad na bata? Nakahubad ka kaya siguro galit sa iyo. Kamay ko yan. Opo. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis na napakabait pa rin. Mabait sa akin. Bakit galit kay Banot? mabait naman si Bagwis mga kasinag. Hindi ko lang alam kung bakit galit sa batang nakahubad. Sumusunod talaga siya kay Banot mga kasinag. Ang bait niya mga kasinag, oh. Di ba? Maligo ka na, maligo. Oh, halika dito. Dito. Oh, halika dito, dali. Punta ka dito. Punta ka daw dito. Tingnan natin kung ang gagawin niya sa iyo. Hindi yan. Dito ka lang, diretso ka dito. Dito. Diretso ka dito sa akin, dali. Diretso ka dito sa akin. Oh, hindi naman. Opo, halika dito, maligo ka. Maligo lang yan, dali na. Halika, dito yung tubig, oh. Halika, maligo ka dito. Oh. Halika. Halika dito. Opo. Pag nagdalagan ka, madalagan yan. Uwi ka na? O, sige na. Ayun ang mga kasinag si Banot, oh. Uuwi na yan. Tapos ito naman si Bagwis. Ayan. Huwag kang maalis. Huwag ka nang aalis. Halika dito, maligo ka. Ito. Halika na. Opo, maligo ka dito. Halika. Hindi ko lang alam bakit kasi naggalit si Bagwis kay Banot doon sa pamangkin ni Mrs. Takot si galit talaga siya. Or kakaiba yata si Banot mga kasinag. Nakahubad lang siguro si Banot. Kaya galit si Bagwis. Oh, halika dito Bagwis, oh. Dali na, maligo ka dito. Oh, Bagwis. Oh. Halika. Halika na. Bagwis. Baby Bagwis. Oh, dali na. Oh, yung tubig, oh. Dali na. Wala kasi akong gloves sa kami mga kasinag para mapadapo siya. Ang kisig na talaga ni Bagwis, oh. Ang laki na niya mga kasinag.
Bakit galit ang baby bagwis na iyan? Opo. Bakit galit ang baby bagwis? Ha? Bakit galit? Opo. Kamay ko yan ha, hindi yan pagkain. Kamay ko yan, hindi yan pagkain. Kamay ko po yan, kamay. Opo. Kamay ko po yan. Hindi po pagkain yan. Kamay ko yan. Opo. Hindi pagkain yan. Maligo ka. Maligo ka. Kamay ko yan. Nahawakan ko lang yung buntot mo. Mali ka dito. Opo. Halika. Doon, maligo ka. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan mo. Magsalamin ka muna. Tingnan mo. Kamay ko yan. Aray. Kamay ko yan, hindi ang pagkain. Bakit kinakain mong kamay ko? Opo. Maligo ka. May dala akong tubig. Andun yung tubig. Halika. Opo. May tubig ako dito. Halika dito. Dali. Ito yung tubig. Maligo ka dito. Dali na. Halika. Subukan mo maligo dito, dali. Mga kasinag, iwan ko muna yung ano dito ha, yung camera. Tapos si Bagwis, uuwi muna ako. Tingnan natin mga kasinag kung maliligo siya. Iwan ko dito itong camera. Maligo ka. Ito, ang tubig sige na. Uuwi muna ako ha. Opo, uuwi muna ako ha. Maligo ka dyan. Maligo ka muna. Opo, uuwi muna ako.